What's up mga mahal? Welcome back sa aking channel. So today's video, pag-uusapan natin ang AdSense PIN. So bago ang lahat ng yan, please huwag kalimutang i-like ang video na to at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, at i-click ng bell notification para ma-notify ka every time nag-upload ako ng bagong videos. So welcome back guys sa aking channel. So meron ako natanggap na questions about Google AdSense PIN. So before anything else, wala pang Google AdSense, meron akong video ginawa kung paano gumawa ng Google AdSense. Ilalagay ko yung link sa baba. Yan, andyan yung link ng aking video on how to set up a Google AdSense account and connect it to YouTube. Anyways, so ito ang pinakamahirap na part or nakaka-thrill na part sa Google AdSense, kasi nga kailangan natin ng PIN, Google AdSense PIN, para ma-withdraw ang ating pera at para din ma-verify ni Google na we are human at hindi tayo bot. Teka, kunin ko muna yung Google AdSense letter ko. So ayan guys, sa Google AdSense kasi kailangan natin ng Google AdSense PIN kasi yun yung magbe-verify kung saan talaga tayo nanggaling ng ating address, whole name, tsaka our profile. Ayan, so kwento lang ako ng konti. Dati kasi nag-request ako ng Google AdSense PIN ko last June, tapos July hindi siya dumating, August di siya dumating, September di siya dumating, October di siya dumating. Ilang months na ba yun? 4 months. So ang ginawa ko is nag-request ako ng nag-request and hindi talaga siya dumating guys. Ang nangyari kasi first is chinek ko yung name na ginamit ko, at ang ginamit ko na name is not my real name. Ang nakalagay doon is Tammy Boy. Yun yung name na nakaregister sa Google AdSense ko. So ang ginawa ko is before ako nag-request ng bagong PIN, pinalitan ko siya ng name ko, which is my first name, tapos surname, family name, and then pinalitan ko yung address papunta sa office. Kasi dati naka-address siya sa bahay namin, ginawa ko, change ko siya and sa office ko siya in-address. Unfortunately, hindi pa rin siya dumating. Pabalik-balik ako sa post office pero wala akong letter doon na dumating for how many months? 2 months. And then here we come sa third kong request, kasi meron akong vlogger na nakita. Ang sabi niya, kailangan daw merong middle initial. So ginawa ko, change ko yung name ko, family name, middle name, tapos first name ko, then yung address is the same pa rin sa office. And after that, nag-request ako ng third time. Then I've been waiting for how many months. Nag-aantay talaga ako kasi 30 days ang binibigay sa atin pag naka-request ka ng third PIN mo. And tsaka pala guys, bago ka maka-request ng PIN, make sure na meron kang $10 na laman dun sa Google AdSense mo. Kasi hindi ka makaka-request kung walang $10 yan. Yan kasi yung kanilang threshold para maka-request ng Google AdSense PIN. And after that, meron akong $14 that time. So naka-request ako lang naka-request. Per request, walang bayad yun. Free lang siya. So okay lang as long as meron kang $10 sa iyong Google AdSense account. After that guys, nag-antay ako na nag-accumulate yung lahat ng aking sweldo from $30, naging $500, then $900. Kaya naabot ko yung $100 threshold mga around September. October, ready na akong mag-withdraw pero wala pa rin akong PIN, so hindi ko talaga siya may-withdraw kasi wala nga akong Google AdSense PIN. Napaka-excited ako masyado at the same time, para akong kinakabahan kasi baka hindi siya dumating and baka mangyari is ayun, hindi ko na siya ma-withdraw kasi nga 30 days ang kailangan nating antayin na palugit ni Google AdSense after third na request, and after that wala talaga, so wala. Kailangan ko silang kontakin. So anong nangyari ko dun guys is yung third time ko ng
request. So wala pa rin siya, nagantay ako. May inaantay ako na lumabas na parang form. So ito yung itsura ng form niya. Saan ba? Ayan, so sa form na yan, nakalagay dyan is personal identification number or PIN. Andyan yung name, contact email address, or AdSense publisher ID, tapos choose file, attachment ng mga IDs mo. Kasi ang nangyari sa akin is, yun nga, nag-register ako dati ng AdSense pero ibang name ang ginamit ko kasi nga sa isip ko pwede mag-alias-alias. Yan, kasi tayo mga Pinoy mahilig mag-alias-alias. So, dapat pala real name tapos real address. So nangyari doon is nag-send ako ito pinilapan ko siya yung form. Lumalabas lang siya guys pag hindi mo talaga na receive yung Google AdSense letter mo within 3 attempt ng pag-request. So pinapan ko na siya, yung name ko, contact email address, AdSense publisher ID, tapos chosen file, mga IDs ko. Nag-send ako ng isang ID, that is my SSS ID, UMID ID. So akala ko talaga na-upload siya. So pag-send ko nung aking request, ito ang reply sa akin ng Google, agad-agad, AdSense. Ang sabi nila, thank you for taking the time to write to us about your PIN. We've extended the deadline to submit your PIN by an additional 3 months. So nayanig yung mundo ko guys, kasi ang sabi sa akin, pag once makasend ka na ng ID sa kanila, any ID na makaka-verify ng yung pagkatao, within 5 seconds lang daw or 5 minutes matatanggap po na ang confirmation na verified ka na pwede mo na i-withdraw yung pera mo. Pero nangyari sa akin guys is in extension ng 3 months. Ayan, so ginawa ko, nag-isip ako bakit, ano ba talagang nangyari. So ang ginawa ko, bumalik ako doon sa yung page na mag-fill up ng form. Nag-fill up ako ulit, magbabakasakali kasi nga another 3 months na naman. So that was October, November, December, January. So February ko pa makaklaim yung pera ko. So masyado nang matagal guys, nakakabagot na, excited ako mag-claim ng first YouTube sahod ko. So ang ginawa ko, nag-fill up ako ulit. That was mga alas 12 ng alas 12 ng madaling araw. Nag-fill up ako ulit ng name, tapos contact email address, AdSense publisher ID, choose file. So ang ginawa ko, pinicturean ko yung UMID ID ko, PIN ID ko, tapos passport. Sinend ko siya. Pag send ko dun sa email, within siguro 1 minute or 2 minutes, lumabas na yung confirmation na verified na ako. Ito, pakita ko example. Ayan, so verified na daw ako sa Google AdSense. So ang nangyari pala yung first fill up ko is hindi ko inantay na ma-upload yung aking ID yung pag-attach ko kasi nga mabigat masyado yung file ko sa aking UMID, yung first attempt ko. Kaya pala nireplyan nila ako ng extended siya ng 3 months. So sabi pa dito, I have until January 12 to 2019 daw para ma-submit yung PIN. So wala pa rin siya. Ayan, so after that, November, doon ko na-withdraw yung aking first YouTube sahod, and na-accumulate talaga siya guys. Na-accumulate siya hanggang sa lumaki siya ng lumaki. At yun nga, about my first YouTube sahod, lagay kong link sa baba para makita niyo kung magkano yung YouTube sahod ko, first YouTube sahod. And ayan, so after ko na-verify yung aking Google AdSense, syempre na-withdraw ko na siya, ganito ganyan. After 3 weeks, may dumating na letter sa akin, sa office mismo, at dumating ang aking Google AdSense letter. Imagine, October 22 pa pala siya dumating dito sa Pilipinas, pero natanggap ko siya around November 3rd week na, malapit na magpasko. At ang nakalagay dito is galing siya sa Hanoi office, Vietnam. And nakalagay sa name ko guys is Tommy Boy talaga. Hindi napalitan yung name ko, original name ko. Pero yung address is, in-acknowledge naman nila ang address sa office. Pero yung name nga lang, hindi napalitan, Tommy Boy pa rin siya.
And so ito siya guys, ang aking Google AdSense letter. Hindi ko pa siya nabubuksan kasi useless na buksan ko to kasi meron na akong Google AdSense pin, which is in-email sa akin after ko ma-send yung aking mga ID sa Google AdSense. So hindi ko to siya binuksan, close pa din siya. And hindi ko siya itatapon kasi para memorabilia ko na lang din ito, aking remembrance sa aking Google AdSense. At least dumating yung Google AdSense letter sa akin. So that's it guys. So ayan, so alam kong excited na kayo makuha ang YouTube sweldo nyo. Antay-antay lang talaga. Antayin na lang talaga lumabas yung form para maka-fill up kayo at para ma-send nyo sa Google AdSense ang yung mga ID at information. So that's it guys. So clear ba? Kung hindi clear, you can ask questions. You can drop one sa baba. And i-end ko na yung vlog today. Vlog talaga. So that's it. So if you have any more questions, DM nyo lang ako, PM nyo lang ako, comment kayo sa baba kung ano pong mga questions nyo about Google AdSense. I'll try to answer your questions. And disclaimer guys, these are all based on my experience. So hindi ko siya kinuha sa ibang tao or hindi siya shinare sa akin. Ito ay pawang experience ko about Google AdSense pin. And sana nakatulong to sa inyo. And thank you so much for watching my vlog, and please don't forget to subscribe to my channel, and kita-kits again next time for another vlog. Bye guys, always love your family.